may gagawin ako. Ano ba tawag doon? Mag-convert ako, may repair ako ng electric fan. I-convert ko yung motor kasi yung motor niya hindi pwede, hindi na rewind. So, mag-convert ako para mabuo ang ginagawa kong electric fan. Pa-repair yun sa akin. Tingin lang kayo sa para mang matutunan. Kaso matigas to, tsagaan yan. Nabaklas ko wala. Buti nag-isama. Nag-isama ang tornilyo. Kailangan natin sabay pihit para matanggal. Ganun ang diskarte. Pagtanggal ng tornilyo na matigas. Sama mga idol. Ay, thank you Lord. Nag-isama din. So, ngayon, tanggalin ko na ito kasi palitan ko ng motor. Kaya ko rin yun. Basta isa puso nila gawa ito. Dapat nga, pinawisan na ako. Ito yung motor ng electric fan. Kanina binakwas natin, papalitan na natin ito ng motor, tapos bubuodin na natin. Pakita ko sa inyo kung aandar ba o hindi. Pero sa palagay ko aandar. Umpisahan ko na. Bago natin buodin, lagyan muna ng langis. Ito sa bushing. Lagyan ng langis. Kabilaan yan. Para maganda ang ito ng yun, salpak ko na ang motor natin. Ito yung bago ng motor. Tapos i-align muna natin. Hindi tayo basta-basta magtornilyo nang hindi ma-i-align para hindi ka magkakaroon.
Ito na, konti ito, konti ito. Yan. Para ma-align. Tapos, hawakan ito kung malambot or so yan, malambot na siya oh. Align nyo. Yan. May konti na lang. So, terminate na natin. Palo konti. Pasok natin ito sa kapasitor. Hindi style niya ka mga kakilala. Ito.
Na. Tapos na yung convert natin. Iti-testing ko nga, ipapakita ko sa inyo. Yan, umikot number 1. Umikot na siya. Siya. Number 2. Ayan. Umikot siya. Ayan, ako gumalaw. Kasi nagre-revolve yan. Kasi ito number 3. Ayan. Ikot siya. Ayan. Gumalaw siya. Ibig sabihin, yung umikot yun. Nagre-revolve yun. Ayan, gumalaw. Nagre-revolve siya. Okay. Ito na yung ano natin. Isasalpak na lang ito doon sa ano niya. Sa body niya. Isasalpak. Marami pa rin akong gagawin doon sa conversion niya kasi may i-convert pang ibang pyesa doon sa body. Pero yung motor natin, ito na. Okay na ito. Ready na ito isalpak doon. Ito na siya. Ganito yung mag-learn ng mag-convert or mag-convert. Sana marami kayong natutunan sa ginagawa ko. Thank you very much for watching and please subscribe my YouTube channel.